Hi guys! So, good morning sa inyong lahat. So, for this video is mag-breakfast muna tayo. Ayan. So, ito yung kakainin ko, no? Meron ako ditong fried fish. Ayan. Saka itong, yan, no? Hotdog na malaki. Ayan. So, tapos na ako magugas ng kamay. Kain na ako magkamay. Tapos, mag-pray muna tayo, no? Ayan, so samahan nyo ko guys. Ayan. Bago po ako pumunta sa farm, mag-breakfast muna ako. Kasi minsan lang ako kakain ng kanin. Dito guys, so meron ako dito milk gatas na bourbon. Ayan, so magkamay lang ako.
init.
So, ayan guys, tapos na po akong mag-breakfast. Ayan, maraming salamat po sa sumaybay sa aking video. So, for more videos guys, please check on my YouTube channel and follow me on Facebook page. Subscribe na rin po kayo sa mga baguhan dyan. Maraming salamat po. Bye-bye. Thank you for watching. Have a nice day po. Keep safe always. Bye-bye. Maraming salamat.